Hello everyone! Welcome back to my channel, Cadvarysweet. So ayan guys, before tayo mag-start, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe guys and click the bell notification para ma-update po kayo sa aking mga new videos na ina-upload. So today's video guys, ayan, mag-unboxing tayo ngayon ng isang set na casserole. So ayan yung brand niya guys. So tara guys, samahan niyo ako. Daran! Ayan. Yung inakot ko. Naka-unboxing. Wait, what is that? And next, ang anak ko na. So, ayan. What is this? Plastic. Ganda raw, sabi niya. Nagabutas ko. Very good naman. So, ayan guys, ayan na silang apat. Ang ganda niya. At pwede na rin siyang hugasan sa dishwasher. Ayan. Ayan, nakalagay dyan. Ang ganda. So, ayan lang guys, yung video natin today. Salamat guys sa panunood ng aking unboxing. Kung nagustuhan nyo po guys, don't forget to share and like na rin. So, salamat guys.